nung nakauwi kami nung 20 ng hapon, 1:30, hindi na ako nakapag-video. Prepare na lahat para makapag-settle si Jayden ng maayos, and then pahinga kasi walang masyadong tulog. Tapos kinabukasan, kahapon 21, may appointment kami para kay Jayden. Ang tawag sa kanya is monarch screening test to determine yung jaundice, birth weight, which is prone si Jayden doon. Hindi enough yung breast milk ko for him to flush out all the not necessary na mga sa loob niya. Kailangan niyang mag-pee and mag-poo tuloy-tuloy para mawala lahat ng meconium, ganun. Pag-poop niya, pag-pipi niya. So, dahil prone siya doon, pinapabalik kami today. Appointment namin is 10:15. Past 10 na. Malayo din ang pupuntahan namin. So, ang nangyari, ginawa namin, minix muna namin si Jayden ng formula. Habang nagpa-formula siya, nagpa-pump naman ako. And hindi nga siya enough kasi 2 beses ako kailangan mag-pump to produce 50 ml na gatas, which is ang naiinom ni Jayden is 30 to 40 ml na milk. So talagang yung one breastfeeding sa kanya hindi enough. But actually kung iinom siya every 1 hour, 1 hour and a half or 2 hours, every 2 hours, enough siya. Pero dahil mahirap ang lumabas yung milk sa breast ko, ang hirap, tas masakit pa siya. So hindi nagfo-flow ng maayos yung milk ko. So we need compression kasi matigas na siya, may maraming milk na to, kaya lang hindi makalabas. Ayaw, baka yung duct naka-block. So I don't want to do compression, hot compression, para mag-loosen up. Masakit kasi siya tapos sumasabay pa yung sakit ng tahi ko. Di wow, maraming sakit. CS pa more. So hindi ko na talaga siya matiis yung sakit. Yung prescription na binigay sa akin, kung talaga daw masakit, sabi nila sa akin, kung talaga masakit na masakit, inumin daw yun kalahati hanggang 1 each every 4 hours to lessen yung sakit. So tingnan natin, try ko yun, baka maging okay kasi ang hirap tumayo. Hindi nakatulong na 3rd floor pa kami kahapon. Sakit talaga lakad kami ng sa hagdan. Napaiyak ako sa sakit, masakit tahi. So malapit na kami, hoping na sana hindi ma-hospital si Jayden. Pero kung kailangan, what to do, we have to do para for the best of Jayden. Turn right on Glencoe Road, Onward 32 West. Tabi ko siya. Yan siya. Gutom yan. Hindi nakadidi ng maayos. Wala baka magsuka, nasa sasakyan kami. Naka car seat pa siya, so hindi siya comfortable.
Currently, it's 12:01 na ng tanghali. Dito kami ngayon sa Popeyes. Sabi ko ay dati gusto ko ng Popeyes. May chicken. Gusto ko ng chicken. Pero dahil gusto nila yan ng fries, meal na lang, hindi na lang chicken. Kasi kapag chicken, 8 pieces, $20 plus tax. Pero kapag meal, tapos siya ng 43 kasi meron siyang fries and 4 na biscuit. So, yun. Yes. So, yun na nga. Tapos na yung appointment namin sa Monarch. It's a good news kasi dahil nga minix namin siya ng formula and at the same time nagpa-pump ako to gain 50 ml or to boost more my milk. Nag-gain siya ng weight. And the jaundice na chart maintain and nag-gain siya ng weight. Yun ang importante, yun ang nilook forward nila. So follow up appointment tayo on Wednesday, birthday ni Janai sa 26, which is around 1:45 PM. So yun ang ating sitwasyon ngayon. Happy tayo na naging okay yung sitwasyon ni Jaden. Another room, third appointment. So third appointment ni Jaden today, February 26th. So let's see, hoping that everything's okay. Maghihintay na lang kami, away na siya. And yeah, hinihintay na lang namin yung nurse and doctor to talk to us kung ano ang new data niya. Gising si Jaden. Number no, nandiyan din sa pera. Is the order number? Kasi pinadede siya ni Daddy bago kami punta dito. Tapos pinalitan ng diaper din habang ako ay naliligo. Let's see. Appointment namin is 1:45. Mag-aalas 2 na. Nakarating kami dito. 1:50. No, not 1:50. Almost 1:55. Time check tayo. 10:30 na ng gabi. Bilis ng oras, araw. So, pagkagaling namin kanina sa appointment, diretso uwi. Tapos si Daddy umalis ulit. Bumili ng medyas ni Jaden. Nalaban na. Naglabas si Daddy. Kabalik niya. And, bumili ng Nandos. Bumili ng Nandos. Bumili ng chicken. Basta yung family na food. Kasi birthday ni Janaya. 3 years old na siya. Insert ko na lang yung pag-greet namin sa kanya. So, yun ang ating araw today. So, yung appointment ni Jaden, last ano na yun, huli. Hindi na kami babalik dun sa Monarch kasi may pedya na si Jaden. So, yung assessment niya is this coming Monday, March 3. So, tingnan natin kung anong mga papagawa ng pedya and hoping na okay. Yung advice nung doctor from the Monarch is dagdagan yung amount ng milk ni Jaden para lalo pang dumagdag yung timbang niya and mas lalo pa siya mag-ihi and magpupo para mailabas niya yung mga hindi kanais-nais. Yun ang goal. Pero okay yung niya, data. Okay yung sitwasyon niya.
hindi tumaas para sa jaundice. So, okay ang lahat. Ni Daddy. Naglabas si Daddy kasi ihi ng ihi si Jaden. Naglilik. Ayun. Naglabas ng di oras si Daddy. Kinaya! Naya! Si Jaden tulog pa. Gising na siya niyan. Mga 30 minutes pa. Para magdidi. Happy birthday, Naya! Happy birthday! Na? Birthday ka na. Happy birthday? Oh, sing tayo, Okay, sing. let's sing. Mama, Wait for where's mama. Mama? Now, let's sing. Happy birthday, Naya! Happy birthday, Naya! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Naya! Blow, blow. Blow. One more, one more, one more. Oh. Yay! How old are you? How old are you, Nicole? How old are you? 3. Good job. I love you. Love you, Nicole. Yeah. Yay! Happy birthday! Kasarap naman. Now let's eat. You want to eat your cake? Yeah. You want to try? Try your cake. Remove that one. That's candle. Let's remove the other candle. yeah. You want to try your cake? You won't like it for sure. You want to try your cake? It's chocolate. You like it? You won't like it. Or for you sure. want fries? Fries. Gusto mo rin, eh? Yeah. Yummy! Ay. You want to sit here? Want to sit here? Yeah. Beside Daddy? Yeah. Okay. 1, 2, 3. Galing. Very good. Okay. At yan ang pinakamalaki? Yeah. Ning mo. Are you happy? Yeah. Yeah. Hello po. Today is March 3, Monday. Appointment si Jaden ng 10 a.m. sa kanyang pizza. So, natapos na yung newborn screening niya sa Monarch. Ngayon naman is sa pizza. Let's see kung ano ang magiging outcome. Kasi ano wala na ang tawag dito? Hindi na, yung puso niya dati, anong tawag? Nalaglag na? Wala na siyang puso. Wala na siyang puso. Nalaglag na yung ano, excess bang tawag doon? Umbilical cord. Yeah. Isang araw na hindi siya naka-attach, nagdugo ng onte, pero ang ginawa ni mama, ang nilagyan niya ng bulak na parang may gauze, tapos nalagyan ng alcohol para hindi ma-infect. Tapos tinalin gumamit ng tela para matali siya, para mag-inflate siya bago siya naglagyan ng diaper. Kinabukasan natanggal mag-isa, which is so hindi naman namaga yung palibot ng puso niya. Okay naman. So everything's okay. And nung 26, i-register siya ni Daddy sa kanyang pizza. And his first appointment is today, 10 a.m. Malapit na kami. Mga 2 minutes na lang. Kasama na yung pag-parking.
10 minutes drive from sa bahay. Meron dahil na sa kanan. Kasya ka dyan? Kasya ka? Hindi. Bulo nga ng pagpapapart yan eh. Baka kasya ka. Bulo may parking. Labas na muna ako. Hindi? Okay lang. Yun nga lang dito sa clinic kung saan sa Pidya. Ang hirap ng parking. Hindi ko ba siya? Ayun, may paalis yata. Oh, oo, may paalis. Yung red na van. Ay, yan eh. Ano? Mag-work siya dito? Ayun yung red na van. Or paalis pa lang siya. Or padating pa lang. Meron sana. Bulo nga Doon, ng no? parking. Kaya lang, Kaya parang hindi. masikip. Yung kotse sana, no? Ano siya lalabas? Ito, di rin to aalis. Yung Santa Fe. Atras ka de. Baka labas, atras din to. Alis sila de. Atras ka pa, my love. Kasi kung aray, nauna yun. Designated dito. Designated yun? Kaya ito. For, ayun eh. Ano ka rin? For yung yung nurse Mhm. ng Monarch. Oo nga. Diyan din siya nagki-clinic. Hindi, Pidya siguro yan. Hindi, Pidya na yung doktor nila doon eh. Nurse siya de. Yun nga, ang mahirap dito. Kung kapag walang choice, magpa-park doon sa mga malapit sa mga bahay-bahay. Kaya lang maglalakad ng 1 to 2 minutes. Nauna pa yung nakapag-park de. Ano yun eh? Designated parking. For, ano ta? Ay, oo nga no. Sabay sila. Oopsie. Sino mauna? Oopsie. Motorized vehicle naman to. Ha? Motorized vehicle. Sino? Itong dito. Inunahan niya. Laki na sakyan niya. Di man sila sumunod eh. Mura-mura. May nagtitiket ba dito? Kabalo. Wala, may van na lumalabas. Ayan. Yeah. Okay. Next one, this one. Para makapag-park si daddy. Buti na lang. Hindi na maglalakad na malayo. Yung isa nag-park dun sa pang matanda. Atras ka pa kaya de? Sagad na eh. Unahan ka niyan de. Dang na ano mo. Ano mo na? Handar mo na. Magpa-park sila doon. Bahala na.
Basta tayo safe. Baba ka. Baba na ako. So, pupunta na kami. Nakapag-park na si Daddy. Ayan na. Bye. Ayan. Clinic. Tayo sa loob. There you go. Nauna ka na deh. Nandito na kami. Time check tayo, 10:37 na ng umaga. So, pagpasok namin, ilang minuto lang. 10:05. Nasa lang si Jaden. Si Daddy na ang pumunta sa loob. Okay naman. Yung pusod pala niya dinudugo pa. Pero, okay lang daw. Hindi siya gaano concern, basta wag lang daw basain. Tapos niresetahan siya ng cream para sa face niya kasi parang may mga tigyawat pa. Nagutom, nagdidi ng onte, sakahin na siya mag-continue. Ayan siya. Yan yung mukha niya dami. Lalagyan ng Bibilin mo ba yan, de? Ano? Yung pinapabili niya? Tantay lang, magkalimutan na. Meron pa yata siya yung sobra ni ate niya. Itong 0 to 12? I believe so. May sobra pa ate niya Itong ginglupan na, pero may laki. I don't know. Baka tatanungin niya. Ma? Baka tanungin niya. Kung nilagyan. Sobra kasi yung paglabas nito naman, Dede. Normal ka nung kaya. Karang newborn. Sabi niya? Pero dahil marami, sabi niya? Ano naman dahil may naman tao concerning natin. I don't know. Baka mag-worse na mahirap. Tapos yung kasunod na appointment niya in a week pa. So, okay na tayo. 10:52 na ng umaga na kami sa bahay. Ayan si Jaden, si Daddy. Den, lamig, takpan mo. Ayan. Mamaya daw labas si Daddy. Sima daw yung nasa face niya. Nagbigay ng anong pwedeng ilagay sa face. Okay, akit na tayo, diba? Hello, nandito tayo ulit sa sasakyan. Today is March 4. Currently mag-aalas 2 ng hapon. So today, kasama natin ulit si Jaden. And kailangan niyang nakaslip kasi hearing screening niya today.
hoping na pagdating natin doon is tuloy-tuloy ang kanyang sleep. Nakapagdede naman siya, naghilamo, so fresh siya, fresco. And nagpupo siya bago kami umalis, napalitan na rin, so clear off siya. So hoping comfortable siya sa kanyang hearing test. Malapit na kami, sabi sa GPS 3 minutes away na lang. May snow pa mo. Snow pa mo. Ay, hindi mapansin, hindi nakikita ang snow. Wet snow siya na de. Kasi ano, natutubig. Wrong timing naman ng ano, snow. Lakas. So, nandito na kami. Punta na kami sa center. School siya eh. Nasa loob siya ng school. Ayan na. Pasok kami. Bayview High School. Go straight and then left. So wakas nahanap namin siya. Ito. Ayan. We are done. Jaden pass the screening, the hearing screening. Hintayin nyo. Dito, pwede dito ka na lang hintayin. Oo. Ano to siya? Community. Marami ang ano dito. Jaden. Sleep. No, sleep. Hintayin na lang namin si Daddy. Kunin niya sa parking. Wala eh. Kung hindi nag-snow, lalakad na lang kami. Tulog na tulog si Jaden. Nakadaan pa si Daddy sa Gilan store. Filipino store. Hindi man nagising si Jaden kahit nakahinto yung sasakyan. Ang dami to go. So kayo makabili ng live water, no, Dede? Kaya siguro nga to. Kuya kaya sa Green Fresh. Green Fresh, maybe. Uwi na tayo. Let's go home. Okay, we're currently 9:15 na ng gabi. So, nakauwi kami kanina mga bandang 3 p.m. Tapos, lumabas ulit si Daddy. Hinatid niya lang kami pa uwi. Binili yung Polisporin. Polisporin ba yung tawag niya? Para sa face ni Jaden. Ano siya? Prescription from the Pedia. Kasi may mga ano siya. Tigyawat. Unti. Ay dumadami. So ngayon nilagyan siya kanina. So yung every time na may screening si Jaden, hindi kami nagbabayad. Kasi from birth on, meron na siyang health card.
So, we're paying taxes. So, dun na pupunta. So, nagagamit ni Jaden. Which is good. At least, di ba? Kahit bayad tayo ng tax, mahal ang tax, eh, nagagamit natin siya kapag kailangan. So, yung sunod na appointment ni Jaden is next week na sa PIDYA ulit. So, yun nga, may 3 screening si Jaden. Nalagpasan niya yung jaundice situation niya. And, nung tinimbang siya sa Lunes kahapon, PIDYA, okay, bumigat siya ng every day, bumibigat siya ng mga 25 to 30 grams na de. Which is good. Sabi ng PIDYA, okay. Yun nga lang yung puso ni Jaden, napilit siyang ang tawag dito? Humiwalay sa puso niya. So, mayroon onting blood. Pero hindi naman marami. Nagda-dry up siya every day. So, sabi lang ng PIDYA is, don't get it wet, let it dry. So, pag mag-bat siya, sponge bat lang. Para iwas dun sa puso. Hintayin siyang mag-dry completely. Kasi, pinuksan siya ng PIDYA. Inopen, tinignan yung loob ng puso niya. Hindi pa daw siya completely dry. Okay naman, hindi naman na-infection. Basta, make it dry lang. Sabi ng PIDYA. And, kanina nga, hearing test. So, kanina nga yung hearing test. Okay, ang lahat. Which is good. Nalampasan niya. So, susunod na nating appointment is next week na. Either Monday or Tuesday. Nakalimutan ko na. 10:50 ng umaga appointment niya. So, okay pa ang lahat kasi si Daddy off pa niya within almost 2 weeks. Sibat na siya ng work by 1 week na lang nga eh. Kulang na lang. Sobra na lang sa 1 week. Balik na siya by March 17. So, yun ang ating sitwasyon. Ano pa ba? Yun lang. Okay, ang development ni Jaden. Bakit de? Okay na si Jaden. Tulog na. Okay. Tulog na, no? I think so. Si Jaden. Maingay na onte. Ako'y nagpapump. Dapat kanina pang 8:30. Pero maraming ginawa. Ngayon pa lang ako nakakapag-pump. Ano na siya? 3 hours and a half na yung lumipas. Dapat at least 2 to 3 pero what to do? It's not every day na ideal yung 2 to 3 hours na yun. Kaka-drink lang din ni Jaden. Nalimusan na siya ni Daddy, ni Mamang. At nalagyan na siya ng gamot. First time niya malagyan ng gamot. At first time niya mag-vitamin D. Yun ang problema dito. Dahil yung araw, mailap. May araw. Pero hindi naman pwedeng magpa-araw ang baby sa lamig. Dahil winter tayo. Hindi katulad sa Pinas, di ba? Mapapaarawan ng baby. The thing lang is yung diaper. Or walang diaper at all. Yun na yung vitamin D. So, dito kailangan niya mag-vitamin D. Ito siya. 1 ml. Ganyan din si Janaya. Hanggang ngayon, nagba-vitamin D. Dahil nga walang araw dito. To protect them. Hindi papayata ako. Kaya yun ang ating araw.
So, tuloy-tuloy lang tong vlog na to. Unang screening niya, pangalawa, pangatlo, yung PG check-up niya, at itong hearing test niya. Yeah. Thank you po for watching. Please like, subscribe, and share para mas marami pa pong makapanood. See you in our next vlog. Si Janaya, nasa kwarto ni Mamang naglalap ng kinetic sand. Thank you po. Bye.